Ilan pa mga dengipas. Walk-in lang, boss. Parang gano'n. Ha? Ano na ako? Oh, ganun ako. Nagawa niya. Ay, niya. Kaya mga taring babae. Taga, neutralize. From girl's perspective, diba? Na? Antique house. Miguel Musalta na rin, di ba? O, bisa, ka pamengan. Ayan. Coffee binama. Coffee bin na. Church na to. For diet. Tapos na bukas. Hindi na wala. Ay, ito na ang bolon. Yes, Alala rin. kasi mo parang medyo maliit. Maliit siya. O, mali. Kahit ko. Saan? Pinagagawa. 600. Binigay ko na lang. Yes. Whoops. Whoops. Yeah. Balik na rin. Ano naman, oh. Grabe, oh. Harley. Hindi naman Harley, BMW lang, eh. Kaya natana siguro mga. Na? Lola yun, mga pwede rin. Wah. Pindang. Ini pala. Solid. Pokemon cards. Take it. Action yun. Hindi ako yun. Pokemon cards. Oh, iPad. iPad dito. Pokemon cards. Yun.
enjoy ko kanina eh. Sonis. Wow. Ini na may tangkay mo? Ano? Alipa. Ano ka? Itangkay. Baka reta. Kainan ko dyan. Amo. Okay. Ano yun? Iya ko itang Pistig. tamburo. Ano niya siya? Mas kang gawin. Pampangan Samji. Ayan. Yun na may mga kanina eh. Pali na. Buro. Naman yun. Manyaman niya, kaya kane. Comfort food. Unang gawa na ano. Malinim mo ba? Bang maliamit ito normal. Dahil binarit ang video nun. Buto pa itong mga mata kawayo na.